good morning. Bike-bike sa takaron. Short ride na ni. Ay kasabay, so gato na ko karon. Yeah, so good na ka bike. Sir. Let's go. First climb. Grabe. Meron ba kayong napapansin? You guess it. Nakabili na tayo ng chest mount. Nadali na lang pag-document natin sa ride, sa pag-video. Kaya nang wala natin hinahawak na something, so let's clear. Dito naman sa model wala natin. Yeah, thank you dito. Mas maganda na yung video natin makukuha ngayon. Ito, dito na tayo sa Milan, sa Buhangin underpass. So mahabol pa yan. Huwag mo na mag-green. Huwag mo na mag-green. Ay, dali. Woohoo! Ay. Woohoo! Bike lane. Ganda yung pagagawa ng bike lane dito. Buhangin. Pero medyo 2 lanes kasi 4 lanes kasi ito, so medyo maliit. Naiwan na space para sa dito na side sa mga car. But no, shared road naman to, so pwedeng gamit. Basta i-share nyo lang para sa amin. A few minutes later. Balik na ta sa highway. Pato na may city high karon. Na may kasugat dito. Let's go. Yes, sir. Torres na kami. Napit na kami sa City High. May kasama kami na kikitain doon. Kikitaon. Diyan na sa channel na to kasi may magbibisaya Tagalog ako. Kasi hindi ako sanay talaga magtagalog. Hindi kami nagtatagalog masyado. Minsan lang. Kung magtatagalog man para makaintindi naman yung ibang manunood, mga mamsers natin. Pero syempre, Bisaya din ako. Nagbibisaya talaga ako. Obvious naman sa accent. Wala pa. Yes, City High. Pero stop muna kami sa 7-Eleven kasi prepared lang for
para sa aming hydration. Bili ng tubig ba or ano, Gatorade or tequila pampagising. So dito na kami sa 7-Eleven. Parating na yung kasama namin dito sa City High, pinakamalaking public elementary high school sa siyudad ng Davao. Sorry sir, kaya sa aming kadalian. Bago na. Ah, Tora. Hello. Morning, sir. Ikan. Hi, sir. Say hi, sir. Say hi, sir. Say hi. Hi. Ingat lang. Tapos kadina? Dira sa asa diri diri. Diri. Pa. Gamay diri. Kani? Ay ka diri, sir. Morning, hi. Oo. Kani? No, baliktad ni sa likod na siya, no. Morning pindutan niya kani kung musaka ka. Kung dire naog ka sa Kani likod. saka? Oh, basta diri sa likod kay taas man nang yung numbers. Kani? Meaning dagan yung plato. Kani kay tulo lang ni dayo kay gagwato. 1. Kani? I-press mo na mo ano Hi. nagsaka nagto. Sige. Okay. Patigil na kami kanina kasi chine-check mo na yung gearing. Paakyat yung ano niya, set up ng gearing niya. Adjust lang ng konti para medyo luminis yung takbo ng bike. Dito na kami sa Matina.
puntahan lang kami. Tingnan na namin ang coastal road dito na segment sa Times Beach. Iba din yung doon sa Ulas area. Ito kanina, ito akyatan na talaga, pero banayad lang, ano, banayad naman, mild climb, di masyado, kaya lang, pero akyat pa rin, so maximum effort. Medyo high speed ako. Paalam!
medyo di kagandahan yung footage kasi sayang halos lahat ng footage ko sa ano lang, manibela. So tinix ko ngayon lang, hopefully maganda ng footage.